And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Raqi and this is SPG. As in Super Bacchanal Secret File ng ating kabisyo na si Rosette. Si Rosette na merong malaking bibig. Kaya kumasya, hindi lang isang hotdog, kundi 2 hotdog. At hindi kutsara ang ginagamit pangkain, kundi pala. Ano kaya kung ganun talaga? No? Pala na yung ginagamit mo, sobrang laki ng bibig mo. May ganun ba talaga? Charot lang, di ko sure. Anyway, sabi naman niya, naging beneficial sa kanya yung kanyang malaking bibig dahil kung hindi dahil sa kanyang malaking bibig ay hindi maliligayahan ang kanyang mister at hindi sila magkakaroon ng maraming anak. Bakit? Kasi nakakapag-communicate ka talaga kapag malaki yung bibig mo. Ganun ba yun? I'm not really sure though. Charot with the roll. Pa-inosente yan. Hindi wala talaga ako idea. Ha? Nag-asawa na't lat-lat, no? Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Igop Moto Vlog. Good evening, DJ Raqi. Grabe, dami kong tawa kay Rosette. Habang nasa biyahe, napapatingin tuloy yung mga kapwa ko rider sa akin. Grabe sa laki ng bunganga, siguro kasya. 3 talong dyan. Charot with harot. Well, okay lang yan. Ang mahalaga, nakakasubo ka. Charot with harot lang. Shoutout naman po dyan sa mga nakatambay sa tambayan namin sa Kapitolyo Pasig na nagpapahinga na. Salamat from Igop Moto Vlog. Masaya ba kayo, Igop Moto Vlog, kapag malaki yung bibig ng babae? Charot! Eto pa, sabi ni Leopoldo Baldestamon. May halong lungkot at tuwa ang SPG sender. Ganyan na ganyan din ako dati nung kumain ako sa isang kilalang fast food restaurant. That time na turned off ang aking pinsan, pati ang aking classmate. Pero ngayon, okay na ang lahat. Kaya lesson dito, ipagmalaki mo kung anong meron ka. Ipagmalaki mo. At huwag kang mahihiya kung malaki ang bibig mo. Shoutout from Angono, Rizal. Parang ang hirap din naman kasi kapag first date pa lang, pinakita mo na agad kung sino ka. Yung parang imbes na yung date mo, yung malaki sumubo, ikaw bilang lalaki yung mas malaking sumubo. Parang, Hindi kailangan malaki sumubo sa lalaki. Ang kailangan magaling gumamit ng dila. Charot with the rot. Oo, magaling gumamit ng dila sa pakikipagtalastasan, sa pakikipag-argue at diskusyon sa kanilang mga misis, sa kanilang mga asawa. Yun yung sinasabi ko. Okay? Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho. Actually, di ko kinaya yung SPG secret file natin. Tawang-tawa ako dahil sa description kung gaano kalaki yung bibig mo. Parang yung isang host lang sa Showtime, pinagtetrepan dahil sa bibig niya. Lesson learned, acceptance is the key. Kahit gaano kalaki at kahit ganun kalaki, kahit ganun kaliit, o kahit sobrang liit, basta ikaw yun, okay lang. Yun ang pinakamahalaga. Charot with harot. Ito pa sabi ni Darwin. Rosette, baka na-turn off sa'yo si Sheila. Ay hindi sa laki ng bunganga mo, kundi sa malaswa mong pagkain ng hotdog. Sana kasi maging desente kayong kumain para hindi kayo ma-turn off. O hindi ma-turn off ang iba. Paano kung hindi ka naman talaga malisyoso? Like hindi mo naman iniisip na parang, ito pala yung ginagawa kapag ito yung gawain. Alam mo yun? It's all in the mind, kabisyo. Tandaan mo yun. Ako dati sumubo ako ng ice cream. Binuo ko. Pinasok ko talaga sa bibig ko yung buong ice cream. Kasi gusto ko yung feeling na, yung mga matitigas sa paligid, yung parang may pinipig. Gusto ko yun.
So gusto ko makuha yun pero gamit bibig ko kasi ako gumamit ng mga daliri ko. Tapos pinagtinginan ako ng mga tao sa paligid ko. Tapos sabi ko, anong meron? Tapos binigyan ako ng look na parang something. Parang na-amaze. But at the same time, parang na-shock sa ginawa ko. Ganun yung look na binigay nila sa akin. Sabi ko, bakit? Anong meron? Tapos tsaka in-explain sa akin ng kaibigan ko na ganun pala yung ginagawa. Kapag may kailangan kang linisin. Charot. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. Take it away, Brian Mariano! Good day sa'yo, DJ Raqi. Masasabi ko muna sa malalaking bibig dyan. Siguro yung ngiti mo hanggang tenga, no? Joke lang. Pag-isipan mo na lang sa mabuting paraan yan. In a positive way. Halimbawa, may pa-contest ng paubusan ng burger, o kaya hotdog mismo, o kaya saging. May bibigay sa iyo ng premyo pag naubos ng pagkain ng maaga. O, diba? Tapos, maging normal ka na sa pagsubo ng pagkain. Kung sa tingin mo may magtutukso sa'yo para hindi ka tuksuin. Ayun lang. Kay Rosette naman, salamat sa pag-share at naliw naman ako sa kwento mo. Advantage yan, yung malaking bibig, lalo na yung mahaba yung asawa mo, tapos isusubo mo, mapapaabot mo sa dulo ng lalamunan mo sa laki ng bibig. Charot lang. Basta, good luck sa buhay mo at ingat ka palagi. Yun ang DJ Raqi. Yun ang masasabi ko. Maraming salamat sa iyo, Brian Mariano. In fairness naman sa iyo, talaga nag-describe ka pa ng gusto mong pakiramdam. O gawin sa iyo ng ibang tao. O kumbaga, ganun ba talaga yun? Kailangan abot lalamunan? Charot with harot. Anyway, totoo naman yun. May mga banana eating contest, burger eating contest na parang paramihan, palakihan ng mga nasusubo. At saka malay mo, di ba, sa sobrang laki ng bibig mo, ikaw na yung tataguri ang the widest mouth for Guinness Book of World Records. Malay, di ba? You'll never know eh. Meron na tallest man in the whole world. At nakalagay yun sa Guinness Book of World Records. Ikaw, pwede ka. Malay mo, di ba? Biggest mouth of Guinness Book of World Records. Di ba? Agad ang karangalan nun. Oh, may award ka ba? Oo, biggest mouth sa Guinness Book of World Records. Yung tipong yung bibig mo kayang ma-stretch hanggang paa, gano'n. Bakit yung bibig mo umaabot hanggang baba, gano'n? Ay, hindi. I mean, yung bibig mo umaabot hanggang leeg. I think it has something to do with the structure of your bones. Feeling ko sa yun yung sa bite ng teeth mo, nandun yun. Pero may mga exercises na pampaliit ng bibig. Oo, pero syempre, sabi nga natin, embrace who you are, embrace God's gift to you. If you feel like ikakapahiya mo yan, ikinahihiya mo yan because a lot of people are telling you na laka-laka ng bibig mo, tandaan mo kabisyo lang. Yung mga malalaking bibig, ang laki ng potential niyan. Oo, hindi lang siya pwede sa Pinoy. Pwede pa yan sa German. Hotdog, sausage. Seryoso nga. Australian sausage, German sausage. Mamili ka ng klaseng sausage gusto mo pang international. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si Maffy Gerald Pierre. Kung inaasar ka nila na malaki ang bibig mo, nainggit lang yan. Pero maituturing na blessing yan sa'yo. Pwede mo pang magamit yan sa mga eating challenge. O, tulad nga ng Brian Mariano na comment natin, ganun din. Hi din kay Gabriel, tatang sabi niya rito, alam mo, DJ Raqi, na-elibs talaga ako kay Rosette. Alam mo, huwag ka magpapa-apekto sa sinasabi ng ibang mga tao. Ang mahalaga, nakarami kayo ng asawa mo. Yun lamang po, DJ Raqi. Maraming salamat. Hi din po
sa ating kabisyo na si Rodelo Cortez. Shoutout sa Coco Logistics na sila Rodel Villarosa, Rodelo Cortez, plakang NKJ 1616. Mag-ingat po kayo sa biyahe. Sana makatagpo kayo ng babaeng malaki, big. Pero ito na nga kabisyo, nag-research ako tungkol sa ganyan. So kung gusto mo daw na lumiit yung bibig mo, kung sakali lang gusto mo talaga lumiit yung bibig mo, you have to master or exercise properly. So gagawa ka ng mga exercise na makapagpapaliit ng bibig mo. So meaning, wag mong ibuka yung bibig mo kasi baka mamaya mag-lockjaw ka naman dyan. Oh. Kasi kontrolado mo pa rin kung paano bubuka yung bibig mo eh. 'Di ba nga, tinuturuan tayo yung mga etiquette, ethics, depende sa kung sino nagtuturo sa atin ng ethics and etiquette. Depende din kung gaano kalaki yung ethics. Ethics! Tsaka kung gaano kalaki yung gusto mong matuto dun sa ethics and etiquette, ganyan. So, eto na nga kabisyo. Pag tinuturuan ka nun, ang sasabihin sa'yo ng teacher mo is that kailangan hindi bukang-buka yung bibig mo. So kapag na-practice mo siya and it becomes a habit and then a lifestyle, then kabisyo, hindi na masyadong bubuka yung bibig mo unless ma-shock ka and unless kinailangan. Dahil meron ka ng kailangang kainin na malaking tipak na banana or hotdog. So yun kabisyo. So yung mga teacher na nagtuturo ng ethics, etiquette, how to handle yourself in public, hindi nila ina-advise na ibuka mo ng maigi yung bibig mo. So if you're gonna talk, you have to talk na medyo tama lang and controlled yung pagbuka ng bibig mo. And sa mga babae, normally tinuturo talaga yan. Na ganun lang kaliit yung buka ng bibig. At maganda nga yun, kabisyo na hindi alam ng mga tao yung full potential ng bibig mo. Yung tipong akala nila ganun ka lang talaga sa personal, pero kapag nandun na sa pribadong lugar, ay kaya mo palang lumamon ng buong-buo na ulo. Ulo ng manok. Charot with harot. Oh. Pero may iba naman, malaki lang yung labi. So, kung sakali man na gusto mong palinipisin yung labi mo, meron ng mga teknolohiya ngayon na po pwedeng makapagpaliit ng inyong labi. So, meron tayong lip reduction, may ganon. May iba pa nga nagpapalip filler para lumaki yung bibig nila eh. Oo, may ganon kabisyo. So, kapag gusto mo naman na lumiit yung bibig mo, yung labi mo, pwede ka daw mag-massage ng iyong labi gamit ang ice cubes or cold spoon. Tapos, makukonstrict daw yung blood vessels around your lips. Tapos, magre-reduce yung swelling and volume of your lips. Pwede ka din mag-apply ng lip balm. Tsaka pwedeng dayain din yan. Alam mo paano? Kapag magli-lipstick ka, yung gitna lang. Yung lagyan mo ng lipstick. Yung the rest, lagyan mo ng foundation. Hindi, totoo nga, may ganun. Dinadaya. Ang dami nang pwedeng idaya ngayon, no, kabisyo. Bigas nga napipeke eh. Dibdib nga napipeke eh. Puwet nga napipeke eh. Labi pa kaya, 'di ba? Yung itsura nga sa social media napipeke. Yung akala mo sobrang ganda sa personal, pero pagdating mo, boom, 'di ba? Pretty sa picture. Pangit sa personal. Tawag ng double PSP. Pretty sa picture, pangit sa personal. So yun kabisyo. Pero at the end of the day, alam mo, pinakamasasuggest ko talaga sa'yo, you embrace yourself. Because it's God's gift eh. At katulad nga ng ating SPG Secret File Sender, she embraced herself. Although napagalitan siya dati ng nanay niya kasi nanaginip siya. Siguro subconsciously yung talagang trauma niya, na ang laki-laki ng bibig niya, naapektuhan pati mga panaginip niya. O diba, biruin mo, sumisigaw-sigaw siya ng pala-pala. Akala niya pala yung pinasusubo niya ng kanin. At imagine mo naman talaga, pala yung sinusubo mo. Ewan ko lang, diba? Gano'n ba kalaki yung pala ngayon? So,
you have to really embrace yourself. Kapag malaki ang bibig mo, kailangan mong i-control ang mga sasabihin mo, yung buka ng bibig mo. So una, magiging practice siya hanggang sa maging habit na siya, and then eventually it becomes your lifestyle, kabisyo. Tapos, kung malaking-malaki talaga yung bibig mo, isipin mo na lang, kabisyo, na marami kang talent. Yun na lang. Marami kang talent, marami kang kompetisyon na pwedeng masalihan. At pwede kang pumasok sa largest or widest mouth for Guinness Book of World Records. Malay mo, parangalan ka dahil dyan. At ang pinakamasarap na parangal, manggaling sa mister mo. Diba? Yung ulo niya, kaya mo laruin. Kaya mong masahihin, ganun, gamit yung kamay mo, pwede mong pingutin yung tenga niya, diba? Tapos tsaka mo gamitin ng mga soft words gamit yung bibig mo, diba? You have to relax, ganun. Gamitin ang bibig ng naayon sa pangangailangan ng iyong mister. Alright? So anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Hindi pa dyan natatapos ang ating pagsasama dahil meron pa po tayong top secret sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raqi Terra at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Packing Secret File. Metro's number one, Love Radio.